Akala ng marami, ang yaman ay nakadepende sa kung anong klaseng trabaho meron ka. For example, pag ikaw ay isang OFW, seaman, manager, etc., mayaman na. Iba naman kapag malaki ang bahay, magara ang sasakyan, o may mga ari-arian, mayaman na. O di kaya'y kapag malaki ang sinasahod nila sa trabaho, like ang sahod nila ay 100,000 pesos per month, mayaman na. Alam nyo ba na ang lahat ng ito are all lies? Good morning, good afternoon, good evening mga kapatid. Another video tutorial na naman tayo tungkol sa tamang pag-ipon. With proper education and application, you can be financially free. Ako pala si Junel Abeba Isla, isa akong financial educator. Tawagin niyo nila akong Coach Junel. Bago ko simula ng topic natin ngayon, kindly subscribe my YouTube channel by clicking the subscription button below. And of course, like my video. Do not forget to click the notification bell para updated kayo sa mga newly uploaded videos ko on the right way on handling finances. Ang topic natin ngayon ay paano malaman ang sukatan ng wealth. Magbibigay din ako ng steps on how to know your net worth. Tara at matuto tayo. So here is the wealth formula. Money plus time plus rate of return minus inflation minus tax is equals to wealth. Ibig sabihin, if you have more money to invest, more time to invest with a high rate of return than the value of inflation and tax, then there is wealth. Our goal is to make the positive much bigger than the negative. If the minuses are higher than the pluses, then there's no wealth created. Here are the steps on how to create your wealth. Number 1 is to increase cash flow. There are 2 ways on how to increase your cash flow: reduce expenses and additional income. Sa pag-reduce ng expense, kailangan mo nang bawasan ang mga ginagastos na hindi naman importante. For example, alcohol, cigarettes, lottery, eat out, gimmicks. Ibig sabihin, you must live your life simply. Instead of using your money to buy unnecessary things, gamitin mo ito to save and invest. Pero kung hindi talaga kayang i-reduce ang expense dahil sobrang budgeted na sa mga needs, you need to find ways to have additional income by looking for a side hustle. Gamitin mo ang income ng side hustle mo to save and invest, and your income from your main job from your needs. Dito sa IMG, apart from being a saver and investor, we are given the opportunity to add our cash flow by doing the IMG business to save and invest more. Alam mo ba na the more money you invest, the closer you are achieving your financial goal. So for example, nag-ipon po kayo ng 33 pesos per day o 1,000 per month. Talagang maabot mo talaga yung financial goal mo na 1 million after 20 years. Kung gusto mo naman i-achieve yung financial goal mo na 1 million in a short span of time, well, kailangan mong dagdagan ang iyong investment. So tulad nito, for example, nag-invest po kayo ng 10,000 pesos per month. Talagang ma-achieve mo yung 1 million goal mo for 10 years. Kaya kung gusto nyo mapabilis ang iyong retirement or magkaroon ng financial freedom agad, well, kailangan kayong maghanap ng paraan para mapadami ang iyong investments. Step number 2 in creating wealth is start invest now. The best time to save and invest is 20 years ago. Let me share to you the concept of compounding interest ni Albert Einstein. Dahil dito sa concept na to, malalaman natin kung kailan magdodoble ang pera mo. So ito po ang formula niya. 72 divided by the annual interest rate is equals to number of years to double your money. For example, magbibigay po ako ng scenario. May tatlong magkakaibigan, si A, si B, tsaka si C. So itong magkakaibigan na to ay pareho silang 29 years old and balak nilang mag-invest sa isang financial vehicle for their retirement fund, and pareho sila na may 100,000 pesos. Ngayon, si A ay nag-invest sa isang 4% na annual interest rate. So ngayon, i-apply natin siya sa the rule of 72 ni Albert Einstein. 72 divided by 4 is equals to 18. Ibig sabihin, every 18 years, nagdoble ang pera ni A. Kaya po, pag edad niya ng 47, after 18 years, meron siyang 200,000 pesos. And pag edad niya ng 65,
after 18 years uli, meron na siyang 400,000 pesos. And then si B naman tayo. So si B ay nag-invest sa isang financial vehicle na 8%. So i-apply po natin siya sa the rule of 72. So 72 divided by 8 is equals to 9. So ibig sabihin every 9 years nagdodoble ang pera ni B. Kaya pag edad niya ng 38 years old, after 9 years, meron na siyang 200,000 pesos. And after 9 years, which is yung 47 years old na siya, meron na siyang 400,000 pesos. And after 9 years, edad niya ng 56 ay meron na siyang 800,000 pesos. And upon his retirement na 65, meron siyang 1.6 million. So ibig sabihin, 4 times nagdodoble ang pera ni B compare kay A. Kaya mas mataas ang rate of return ni B. Ngayon kay C naman tayo. Si C ay nag-invest sa isang 12% na annual interest rate. So, i-apply po natin siya sa the rule of 72. 72 divided by 12 is equals to 6. So, every 6 years, nagdodoble ang pera ni C. Kaya, pag edad niya ng 35, after 6 years, meron siyang 200,000. After 6 years uli, pag edad niya ng 41, meron siyang 400,000. After 6 years, pag edad niya ng 47, meron siyang 800,000 pesos. After 6 years uli, edad niya ng 53 years old, meron siyang 1.6. And after 6 years, pag edad niya ng 59, meron siyang 3.2. And upon his retirement, on 65 years old, meron na siyang 6.4 million. So, ibig sabihin, no, 6 times nagdodoble ang pera ni C compare sa kaniyang mga kaibigan na si A at si B. Ibig sabihin, kung mas mataas na interest rate kayo mag-i-invest, well, mas mataas din ang rate of return. Dito natin makikita na kailangan we should start to save and invest as early as possible para maraming panahon magdodoble ang pera mo. So ang pangatlong steps to create wealth is invest your money in a right vehicle. There are 2 ways to invest your money. Number 1 is through direct stocks and number 2 is through mutual fund. When we say direct stocks, kayo po ang nagmamanage sa mga investments nyo. Kayo din po mag-decide kung kailan nyo ibibenta yung mga shares mo and kailan nyo din po bumili ng mga shares. And at the same time, kapag direct stocks, kailangan tutok po kayo 24/7 kasi once na hindi nyo po siya na-monitor, malulugi lang po kayo. Kaya kailangan talaga ng proper training when it comes to direct stocks. Pangalawa is yung mutual fund. Ang mutual fund ay para po to sa mga tao na may mga active income or may mga responsibility sa buhay. Kasi ang mutual fund ay meron na pong fund manager na siya na po ang magmamanage sa mga investments nyo. Siya na rin po magde-decide kung anong kumpanya niya ilalagay yung mga investments mo. Now, kapag nag-invest po kayo through direct stocks and mutual fund, naging shareholder or investor na rin po kayo sa mga top global companies dito sa Pilipinas. So for example, kay Jollibee, kay Ayala, kay Belgite, kay Robinsons, kay Ayala, at etc. Know what investment best suits you. So nakadepende po sa availability nyo. So kung meron naman po kayong oras para paglaan yung investments nyo, well, pwede po sa inyo ang stocks trading or direct stocks. Kapag ikaw naman ay may active income or other responsibility sa buhay, or kapag ikaw naman ay first time mag-ipon, I suggest you to invest in mutual fund. Bakit po mutual fund? Kasi number 1, professional management. Ibig sabihin, meron na pong fund manager na siya na po ang nagmamanage sa mga investments natin. So, hindi na po natin kailangan mag-isip pa or aralin ang mga investments kasi meron na pong fund manager na siya po ang naghahawak po niyan. Number 2 is affordability. With just an initial investment of 1,000 pesos, pwede ka na magsimulang mag-invest sa isang mutual fund. Other than that, dito sa IMG, kapag nag-invest po kayo sa Soldivo Mutual Fund, pwede pa kayo mag-top up as low as 20 pesos. And number 3, tax exemption na nasa Republic Act 8424 po yan. So every time na mag-invest po tayo, tax-free po yan. And liquidity. Kapag na-achieve na po natin ang financial goal natin, pwede na natin i-redeem ang ating mga investments within 3 to 5 banking days. And diversification, ibig sabihin nakakalat po yung mga investments natin sa iba't ibang top global companies dito sa Pilipinas. And safety, kasi po si mutual fund ay ginovern po siya by the Investment Act, Republic Act 2629, and meron pong Securities and Exchange Commission na nag-check palagi na ang mutual funds is nag-comply with legislative regulations. And ang mutual fund companies din po ay regularly audited by an independent auditor, and the assets of the mutual fund are held by a third-party custodian bank. So maski si fund manager ay wala po talaga siyang hawak sa ating mga investments.
So paano po tayo kumita sa mutual fund? So for example, kung ikaw ay isang shareholder or investor, every time po kayo mag-invest, yung investment mo ay nako-convert po siya into shares sa isang mutual fund company. So inside sa mutual fund company, mayroon pong fund manager na siya ang nag-specialize, siya ang nagmamanage sa ating investments. Nasa sa kanya kung saan niya ilalagay yung mga investments natin, kung sa Jollibee ba, kung sa Globe, kung sa BDO, or etc. So paano ba tayo kumita dito? That is through capital or price appreciation. Ibig sabihin, everyday po, nagbabago po ang presyo ng shares. Tulad po ngayon, since nasa pandemic stage pa tayo, sobrang mura pa po ang mga shares. Kaya ngayon po talaga ang best time mag-invest kasi marami po tayong mabibili ng mga shares. And then when the time comes na kapag umukay ng ekonomiya ng Pilipinas, that's the best time also na i-redeem ang ating mga shares kasi nagmamahal na ang presyo ng shares sa panahon na yan. And also, kumikita din tayo sa dividend wherein every time na malakas yung kita ng isang company, nagbibigay din po sila ng mga bonuses sa kanilang mga investors and shareholders. So dito sa IMG, kapartnership po natin yung mga top global mutual fund companies dito sa Pilipinas like si Soldivo, si Atram, si Sun Life, si FAMI, si PhilEquity at si BPI. Disclaimer lang po, ang IMG ay hindi po nagbebenta ng mga mutual fund companies. Kapartnership din po kasi ng IMG si Ramfer Financials, wherein si Ramfer Financials hawak niya tong mga top global mutual fund companies dito sa Pilipinas. Being an IMG member, may enjoy po natin ang zero load fee on leading mutual fund companies. So every time po mag-i-invest po tayo dito sa mga mutual fund companies as an IMG member, wala pong bawas yun sa mga investments natin. So for example, may dalawang magkaibigan, no? Isa is non-IMG member, isa naman is IMG member. So ngayon, balak nyo lang mag-invest ng 100,000 pesos sa isang mutual fund company. So ngayon, yung non-IMG member ay dumirekta po siya sa mutual fund company. So every time po kasi mag-i-invest po tayo doon or dumiretso po tayo doon, meron pong 3% load fee na tinatawag. So instead na 100,000 pesos ang ini-invest niya, magiging 97,000 pesos na lang. Whereas kapag IMG member, yung 100,000 pesos mo ay buong-buo po yan mapupunta sa investments. Kaya mas malaki ang kita kapag IMG member. Ang mutual fund is classified into 3 types. Number 1 is bond fund, number 2 is balance fund, and number 3, stocks or equity fund. So when it comes to bond fund, ibig sabihin perfect po to sa mga short-term goal na within 1 to 5 years or pwede nyo din po siyang gamitin as for your emergency fund. Kapag balance fund naman, ay pwede nyo po siya gamitin as long-term goal within 5 to 10 years. And stocks or equity fund, perfect po to kapag ang goal nyo is for long-term. Like for example, for 20 to 25 years. So kapag nag-i-invest po kayo, make sure po kung ano po talaga ang purpose ng pag-i-invest nyo. Importante po yun para mailagay po natin sa tamang financial vehicle yung pera natin. So once na member po kayo ng IMG is magkakaroon po kayo ng ganitong portal. So kung ang purpose ng pag-i-invest nyo ay through emergency fund or short-term goal, pwede po kayo mag-invest dito sa most GRP or most 18 na life insurance. Sa insurance na to, meron po kasi siyang PDF na wherein pwede nyo pong gamitin to for your emergency fund. And another thing is yung Soldivo funds. Under Soldivo funds, meron po siyang Soldivo Strategic Growth Fund and Soldivo Bond Fund. Kapag ang purpose nyo is for long term, pwede po kayo mag-invest dito sa Soldivo Strategic Growth Fund. And kung ang purpose naman is for short-term goal, pwede po kayo mag-invest dito sa Soldivo Bond Fund. Nothing in this world is certain except tax and inflation. In order for us to beat inflation and tax, dapat we should make ways para taasan ang money, more time to grow your money, and invest your money right away in a right vehicle. Dito sa IMG, we are given opportunity to build more assets than liabilities. With right education and support from a community, maaari makabuild tayo ng ating wealth and ma-achieve natin ang financial freedom ng mas maaga. Ayun! Sana marami kang napulot na aral dito sa video na to. You may share this video to your family and friends para sila din ay alam din nila kung ano ang net worth nila. At para alam din nila kung paano nila i-create ang kanilang wealth. Kung gusto niya nang simulan, i-build ng iyong wealth, scan nyo lang tong QR code na to. At tara, usap tayo.